Karang na, Father's Day man karon, atong surprise ng papa kanang may to ano, ano sang surprise so, palangga man ako ng papa, ikaw palangga na ng papa. Tagaan nato siya donut kani. Ang ihatag ni mama ay special man si papa sa ako Dayon kani ihatag mo. Kay bugo pa si papa gabi mo ni ihatag mo ha. Bantay ka inyo na mo sa pang happy Father's Day pa. I love you. Kita ni ka mama lamig kayo special donut. Hindi ha, mas pwede sa mga papa dali. Hindi na yun kasi atong pukaran sa papa kay kung gabi na gabi. Nagbili lang ha. Mahal! Mahal! Awar ko ng papa na homework. 25 days nga balot, oh. Awang naong. Pwede yung pagkahubuga. Sus, ginoong pagkamaot din sa naong, oh. Daga nga, pag yun. Naglaway, guro ni ba? Kaya pwede yung pagkangangaha. Mahal. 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 Awal nawag na namahoy mo ang laban kaya ulo kayo bugay gusto ba kami sa pagkudin na yung importante na si mahal-mahal yan kaya matuhog ko ba sige labot-labot ko rin damgo na tako namin na kahit itong damgo sige sama rin na rin yung trandeda na eh sama ako kayo mga luwag bitsin sama na rin na yung mahal-mahal kwarta tali yung trabaho Ang may surprise sa imo ha ba kay Father's Day karon. sa mga na Father's Day na yun ibang humog kahit alaban kitong ulo sa pagkudin na yung trabaho sa mga labing Walang gabi ka na mo no. wala lagi ka wala ko ana pero sa pagkudin na yung surprise na yun sa mga itagot-tagot sa likod bitsin sa mga na sila na sa lulong Happy Father's Day. Hula, magsatanag rin ninyo eh. Kamuka rin. Kani unsa man aw kamunggay hubog mo kagabi Kamugay. Nga, sa may tambal sa hubog eh. Ang bala sa hubog. Eh, special yun eh. Donut na special din. Grabe lang nila. Wala ka, Sa may special na donut, ramang taon eh. Sabi kay na oy mahal biya kay na mahal. Nabrihan ako na eh. Wala. Lami, yung kahit bantay, bitaw yung ilami ha. Paborit, biya na ka ng donut ha, bantay, ladyo ka. Ay, pito. Donut! Ano ba donut? Donut, di ka ron? Ano donut na mahal bago lang nga donut. Special siya. Special kay na. Ilan ka lami, yung donata ni lami, lami. Wala na maulin yung trabaho eh. Tagaan mo ko yung kamunggay yung dumani. Okay rin eh, salamat kayo inyong kwan. Okay, kay naman na importante. Ikaw, malulo juga, okay kayo, iyatag ha, okay kayo. Pag nagsala ko yung baba, may bigay. Ako di wala kay face di ay. Ali lang sa kape, dinangkal ni mo niya lang ang gabi. Goods na kayo ha. Hindi na kayo kain lang sa, di lang sa kaha. Hi mga Kuya Goy, happy Father's Day po no para sa lahat ng ating mga tatay diyan ha. At saka maraming salamat din po sa panonood sa aming video mga Kuya Goy. Just support po Kuya Goy 99 TV. Salamat.